Pinapray na kayo guys. Parang natin nalong. Ni Ma'am Angie natin tayo. Sabi ang maganda ng kambol. Giving her all the blessings and for your protection to her, Lord. And Lord, we thank you. And may you bless her more. And may you give her more good health, Lord God. And Lord, we ask you, Lord God, to bless this food. And may you bless and sanctify to nourish her body. This we ask. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Happy birthday to you. Parang kinilig. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Siyempre ako yung Ay, matawasan yung candle mo. Wala, ginawa niyong bata si Madam. Gawin mo na yung 53. Ada plastik ko. Uy. Dikit-dik na kayo makatalit yung madam? Hindi na kasi may magnetong upuan dito. Dahil takot. Wow. Divina, where are you? Oh, let's take a... Ay, ganito lang tong. Wiltong. Hindi, nga ka na. Dito ka na dito. Uy, nagkapala pa kayo sa ano. Madam, may regalo kami sa'yo. Uy, tingnan ka dito. Pasensya ka na, nakuha lang yan sa ukay-ukay joke. Galing sa puso. Galing sa puso niyan, madam. Nagpaigid kayo dito. Madam, ang tawag ng manok na to? Oo, ang dami ng macaroni salad ah. Madam, pwedeng i-take out yung Tupperware mo. Yung Tupperware lang walang laman. Uy, ang sarap ng chicken na to ah. Uy, manghang yan. Anong pangalan nito, madam? Ha? Maanghang yan? Manghang talaga? Hindi masyado. Sigurado ka, mama, madam. Masarap. Alam mo naman niya, ayaw ko ng lason. Kaya hindi mo yan ikapapatay. Akin na to ah. Jay, di mo, may na. Halika na, halika na. Halika na, sister and brother. Halika na, birthday girl. Oh! Huwag kayong madalagan sa isang kamay sa natin. Bakit ni Mumbo? Tama di. Nandun na, trabaho. Call of Duty. Bakit mo tinitingin nakakawalang gana? Ba't ganun? Thank you brother. Brother. Maging brother. Ah, sige love. Sige nga. Sabi niya si Inlong. Buwang, nasaniban ka? Kasi, kung kapatid, may reklamo ko yun. Ano, kuyo? Wow. Tradition, madam. Masarap to. Tama yan. Kimchi to, kimchi. Ano Ano, depende sa tamtama lang to. Mahang, che? Hindi. Sa tamtama. Sakto Huwag lang. mong bigyan ka di. Tama lang. Sigurado. Hindi. Ha? Sakto lang yan. Ano manghang? Uy, sakto lang yan. Kulang pa nga. Hindi, di Tama, naman. siguradoin mo ba? Hindi. Sabi nila, maganda daw ang katawan. Ba't hindi ka daw nag-rice ngayon? Dahil siya, Dahil nahiya na ka sa rice cooker, maliit. Meron ka dito.
Uy, nalang pala. Akala ko helmet yun. Grabe naman ka. Sinama mo sana si Kalbo. Para ubos yung kanin mo. Di mo ito nakikita nga. Wala kay- Nilutuan niya ni Alam madam. naman na wala yung ganyan sa States. Ang sarap ito. Oh, wating. Ito. Halika dito, may Ano sunod pa luto tayong ko, madam? pagchichikahan. Diyo, abel sila beside. Ano luto tong sili mo? Ano luto tong lang? Ano? Anong luto? Adobo to. Pero yung sauce kasi niya galing Korea. Mabalis na. Yan yung tubuhan siya. Ano, madam? Spicy adobo. Ba't parang hindi adobo? Parang ano? Kaldereta. Dam chichi. Dahil sa sauce man to. Bawal king chicken mo lang. Bawal sa yung chicken niya. Bakit? Madam, may nakaano na yan pag nanganak. Reserve na ako. Isa din sa amin. Ba? Kasi pa gusto namin yung may lahi naman. Kasi mga kal yung mga Di ba pom yan? Pero ano siya? Mixed breed? Mixed breed. Kasi yung pom nasabi makapal na talaga dito. Hindi makapal yung ano niyan pero ginupitan ko kasi. Tikwas-tikwas yung ano niya. Balaybo. Tapos tag-careful. Mixed breed lang. Ano kasi ng ulam? Nako. Pom tsaka ano? Husky. Haskal. Pasusi lang niya. Yan hindi halata. Gawin na kayo ng ano, mga aso ngayon. Ha? Madam, bakit nakatayo ka? Didirit ko yan sa dapan mo. Oo, para lumaki naman Ma. yung ano, binti ko. Makita ni Bobo, sabihin kinupo. Ano ka namin? Nabi-api. Original din na baboy na tikman. Oo. Original yan. Nga, original din na baboy sa tikman. Salamat. Iba naman talaga yung mga fake yung natitikman mo. Na. Maski doon sa, ano, sa may magsaysay, mga tinda doon, puro taba-taba din. Ganyan talaga pag makikip. Ang lakas ng ulan. Hindi, pagkatapos nyo, hinto na yan. Ano na lang sa mga kainan. Pero pa naman yung dun kasi pag lugar yung nagawin. Masarap yung ano mo, karino bacon mo. Siyempre. Dagdagan ko pa nga sana yun ng sigarilyas para ko. Nakalimutan namin yung ano, sigarilyas kasi yung ikalawang pinuntahan namin, wala na. Tapos man. Kenji, ito. Kanin. Gusto mo, bigyan na kita. Meron pa dito ah. Halika dito. Isang cup. Uy, isang call. Tayo nga, mapatay gutom ng mga bisita ko. Galing naman sa kainan. Hello Godwin! Happy New Year! Hello? Mahan ka? Wala, naubos na namin yung ulam. Bukas ka na lang kumain dyan. Sabi mo lang Pero bukas joke na lang. lang. Lang, gusto nga. Pinapin niyo na nga si madam. Pinagyan lang siya nakatayo. Yan, no? Puwa madam. Hindi, mas, ano, mas. Gasan? Mga bisita ko nito. Madam, Upo nilagay ka mo dito dyan sa na ano. ano. Ano nilagay mo dyan, madam? Alin? Lan. Secret. Parang helmet, no? Kala ko nga helmet yan eh. Akala ko lang. Uy, dadag na pwes na yun. Ang kapalik ito nga. Diyan, typical. Ay, Yan, basit yung inak Ito, mo. meron dito kanin. Wala, tumaba na naman si Godwin. Yung mukha nga lang. Hindi na siya nagpapapawis. Okay. Godwin, dapat lahat. Niya. Hindi yung mukha lang, wag kang gumaya sa akin. Hindi na. Last na yan! Tanggalin natin to. Ayun na. Pwede na rin. Auntie, uy mo na. Itira pa ako rito. Magubusog ako agad yan. May salad pa. Uy, yung salad, bukas na daw yan. Eh, ano man na naman. Bukas na lang daw. Mag-trip.
TJ parang palaging nawawala. Ano ka ba? Nakikinig lang yan siya. Hindi naman yan siya madaldal. Preset ka ba? TJ, magsalita ka, ano ka dyan. Sabi yan siya mapanisan, hindi naman ikaw. Wala nga siya sasabihin. Kahit uulang hindi, oo. Oo. Huwag mo ganyan, masunurin pa naman si AJ. Basta di ba siya asarin ni kuya niya. Ang tubig? Ayaw. Dito na. Yung. Hindi. Dito na. Ay, hindi pa ko kung paano gamitin yun. Ayun. Kukunin mo yung tubig. Bubuksan mo lang, tapos Tubig mo yung phone. buksan mo din yung Bluetooth. Naka-Bluetooth na dun. Buang. Ay, asan ka na luga? Hoy, yung... Andyan yung baso sa ilalim. Sabihin mo, baso. Baso. Labas. Wala labas yan. Ala, patay na ang ulan. Madam, may balik naman dyan. Madam, first time namin matutulog dito. Parang totoo talaga nito. Pili lang ka, doon ba ka sa pinaka-rooftop o doon sa may pinaka-gitna? Yung Hindi magam. Oh, nakasuka. Hiya na kayo sa manok, no? Sino kayo kukuha niyan sa isa? Abangan. Kunin mo na. Hindi, may iniwanan daw na dyan. Ayun, naka-video yan. Hindi ko lang eh. May video yan, may replay pa yan. Anak ko. Isa? Dito, dito. Yun na lang oh. Yung plastic na lang. Ano mo yun? Halipin pa mo. May hirapan sa head. Uy, thank you. Tinirahan niya ako. May nagwagi. Nahiya daw sila sa isa. Grabe yung CD, no? Anghang. Ay, Bicol Express to, madam. Yung manok. Hindi. matatapos mo na yung pagkain mo, ngayon mo lang nanamnam. Sabi ko express. Siyempre, hindi naman ako kumakain ng Bicol,